Mas pinagandang Rose Garden sa Burnham Park ng Baguio City bukas na sa publiko. Ating pasyalan sa report. Formal lang binuksan sa publiko ang Rose Garden sa Burnham Park matapos ang isinagawang rehabilitasyon. Migit isang taon itong isinara. Aabot na sa migit 800,000 pesos ang halaga ng mga rosas na itinanim sa parke. Locally grown na mga rosas na mula sa barangay Bahong La Trinidad, Benguet, ang tinaguriang Rose Capital ng bansa. Samot-sari ang kulay ng mga rosas na makikita sa parke, kung saan hindi ito matiis ng ilan na kunan ng larawan o magpakuha ng litrato kasama ang mga rosas. Si Girlie na mula pa sa Quezon City, first time na bumisita sa Baguio kung saan nabighani siya kaagad sa ganda ng mga rosas. Kakaikot lang namin, tapos ito kagad yung napansin ko. Kasi agaw pansin siya dahil sa kulay niya. Pakiusap lang ng lokal na pamahalaan sa mga mamamasyal, alagaan ng mga tanim at may karampatang multa ang sinumang pipitas ng mga bulaklak. Respect this area. Wag po natin bunutin yung mga roses. And call out those who do not. Tiniyak naman ng City Environment and Parks Management Office na mahigpit nilang aalagaan at babantayan ang mga rosas sa parke, gayon din ang pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.